I was living in London or in other places, and this is the only parang country I've seen na ganito kataas yung charges because it was almost half of the amount of my package. So Bella Padilla versus Customs. Dad, alam mo ba, nagiging viral issue ngayon kasi nagrereklamo si Bella Padilla, may binili daw siya online abroad na worth 11,600 pesos. Pero ang customs tax at sa duties niya ay halos kalahati daw ng kanyang binili, mga 4,600, 4,900 daw ang charge sa kanya para lang ma-release ang kanyang package dito sa Pilipinas. So nagrereklamo siya, ba't ang mahal naman ng customs duties at taxes? Halos kalahati na niyang package niya. Hindi pa, kasi may mga iba rin na nagrereklamo na sinasabi rin na pag nag-order sila online dito papunta dito sa Pilipinas, kung mga 16,000 or 13,000 worth of clothes o ano, yung charge nga sa kanila, usually half ng value ng product. Ang reply naman ng isang customs head ay sinasabi niya na in-explain naman daw niya kay Bella Padilla na kahit na sa online calculator ng customs nakasulat na 1,600 lang dapat ang kanyang bayarin para sa taxes at duties, may mga hindi daw na input na iba, mga dutiable insurance, etc. Kaya mas mahal pa ang actual duties and taxes ng importation. Ngayon, Dad, sa tingin mo ba, tama ba na ganun kamahal dapat ang mga import duties and taxes para sa mga maliliit na items na to? At alam ko, meron din actually de minimis fee. Anong ibig sabihin ng mga ito, Dad? Well, meron tayong tinatawag under the Customs Modernization and Tariff Act, no, nung Republic Act, I think 10863, no, na ang sinasabi nito meron tayong de minimis rule, no. Ibig sabihin de minimis rule, kung maliit lang yung halaga ng iyong ipaparating na mga produkto, kunyari namili ka sa mga overseas na mga Lazada o Shopee o yung mga ganyan, Amazon, meron silang tinatawag na minimum or maximum amount na pwede mong iparating na wala kang babayaran kahit na custom duties o taxes. Libre yon, no? Shipping cost lang talaga ang babayaran mo. Pero meron limit yon. Up to 10,000 pesos only per person per day yon, no? So, yun ang kanilang sinasabi, no? At hindi mo pwedeng pagbiyak-biyakin yun kasi nga pag nahuli yon, talaga mapapatawan ka ng penalties or parusa, no? So, kung above 10,000, hindi ka na exempted doon sa tinatawag doon ng de minimis rule, no, ng Tariff Act natin, no? So, yun ang sinasabi natin na kinakailangan na intindihan ng ating mga kababayan na pag namimili sila online, nag-shopping sila online, lalo sa mga overseas supplier, kinakailangan alam niyo yung limitasyon. Up to 10,000 and below, libre yon, ano? Wala kang babayaran. Pero pag lumagpas ka ng 10,000, doon na mag-a-apply yung mga custom duties and taxes. Pero again, under the minimis rule, meron din mga limitasyon yan, no? Bawal ang alcohol, bawal yung mga sigarilyo, may mga produkto na bawal, no, na pinagbabawal diyan. So kinakailangan alam niyo para sa ganun hindi kayo mabigla sa mga gastusin, no? So yun, sa Amerika naman mas mataas yung kanilang de minimis rule, no? Kung Amerikano ka o taga-Amerika ka, may ipaparating kang mga produkto na binibili mo sa abroad, ginamit mo Amazon at iba pang platform, ang kanilang limitasyon naman $800 and below. So ganun din, no? Merong ganung patakaran, kaya nga ibang mga kababayan natin nabibigla. Pag lagpas 10,000, 11,000, katulad na banggit mo yung pinarating ni Bella Padilla, talagang siyempre mapapatawan na siya ng buwis, no? At duties, no? Ganun talagang sitwasyon o mga rules and regulation na dapat alam ng ating mga kababayan. So tingin mo ba, Dad, kailangan na natin i-update yung mga rules natin para hindi na rin prohibitive ang mga pagbibili ng mga items abroad para sa mga Pilipino ngayon? Kasi ang baba ng 10,000 pesos, Dad. Oh, totoo yun, no? So sa akin siguro dapat kahit na paano itaas natin ng kaunti, no? Para naman kasi mga mahal na rin ang bilihin ngayon. So dapat hindi ng fixed amount, no, na 10,000. Dapat may formula, no? Depende sa minimum wage, no? Dapat yun ang kino-compute natin kung magkano yung halaga ng minimum wage na yun. Kung gumalaw yung minimum wage, dapat yung formula yan. Let's say, sabihin natin, kung ang minimum wage, let's say ngayon, 700 pesos, 695, ang halaga na pwede mong iparating, halimbawa, is 20 times, no? So kahit na pag tumaas yung minimum wage, di tumataas din yung de minimis rule na tinatawag natin kasi nakapako lang doon sa isang amount. Pag nag-inflation na, nagtaasan ng mga presyo ng bilihin, halos wala nang mabibili yung 10,000 ng mga maliliit na bagay, kunyari panregalo, personal na gamit, siyempre talagang tatamaan sila ng mga duties and taxes na talagang magpapamahal pa doon sa produkto. Siguro ang tanong ganito, no? Bakit nagkinakailangan ng gobyerno magkaroon ng duties and taxes, no? Tinatawag natin mga buwis na dapat bayaran, no, sa gobyerno para nang sa ganun magkaroon sila ng budget, kasi nga kinakailangan ng budget para mapondohan yung mga pangangailangan ng ating pamahalaan. Pero ang problema kasi nito, kaya marami sa ating mga kababayan nagrereklamo, kadalasan naman sa mga budget na ginagamit, talaga naman napapariwara yung pera, no, kung saan-saan napupunta, mga flood control projects na mali-mali ang gawa o overpriced o minsan ghost projects, kaya doon nagagalit ang ating mga kababayan. Sa totoo niyan, kung ang mga pera naman nagagamit ng tama, palagay ko ang ating mga kababayan matutuwa naman sa pinagpupuntahan ng ating mga binabayad sa gobyerno. Yun ang mga nangyayari ngayon sa bayan natin. Kayo, ano sa tingin nyo? Dapat babaguhan ng sistema ng customs para mas maging friendly para makabili ng mga items abroad? I-comment at isabihin nyo ang inyong opinion. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, inyong dad ng bayan.